guys! Welcome back to my channel. So, for today's video guys, ay may bago tayong haul sa araw na to. So, share ko sa inyo ngayon yung mga pahabol na Christmas gift sa akin. So, kaya naman, wag natin patuloyin pa and let's start na guys! Ayan, so start na tayo dito. So, ayan, dito sa package na to. So, ano to, nakalagay sa parcel, pero, kasi, tinanggal ko na lang siya. And then, dinisinfect ko na rin. Tapos, para madali ko na sa inyong maipakita. So, start na tayo, guys, dito. So, ang aking Hello Kitty na condiments container. Ayan. So, maganda siya pang travel. So, ayan. Ito yung picture niya. Ayan siya. Ayan. May maliit. May malaki. So, yung ito, 15 ml. Ito, 10 ml. So, lagayin siya ng mga sausawan o kung ano-ano. Ito siya. Ayan. Ganyan kalaki. And then, meron siyang ito. Yung parang, pangpahid na kasama. Ayan siya. Diba, pag nagbabaon tayo, ayan siya. Ang cute niya. Ay, ito. Ang baliktad pala. Ayan, diba? Isa 15 ml, yung isa 10 ml. So, next is paper soap. Ayan. Portable siya kasi tapos, hindi siya messy. Kasi, di ba yung sabon, di ba pag nabasa na, basa na siya, tapos, makalat. Ito kasi, para siyang, wet wipe, sihigitin mo lang siya. Tapos, dun sa may sabon, ayun, paper soap siya, papel siya, na kapag binasa mo siya, is, nagiging sabon or bumubula siya. So, 50 sheets ang laman ito. Ayan. So, classic. So, parang katulad siya ng design ng sa, Katidal. Okay, next is nylon spatula ng Japan. Ito na lang yung kulang ko sa Japan Home. So, ayan, kompleto na ako. Ayan, siya. Diba? Ito na lang yung wala kasi ako. Tapos sunod, yung mga stainless naman, yun na lang yung mga kulang. Hindi ko siya kinolek lahat kasi kasi hindi naman lahat is magagamit ko. Tapos, basta abangan nyo yung haul ko tungkol sa trending na mga kitchen utensils. Ayan siya. Pwede siya sa mga non-stick. Ayan. Tapos, malapad din. Tapos, next is itong table salt. Ayan. Tagalin natin yung package. Bubble wrap kasi. So, ito siya. So, ito ang aking table salt. Ayan. Diba? So, siya ay 100 grams pala ang laman niya. So, ayan yung mukha ni Kitty. Tapos, ito yung likod. Ayan. Ayan, may isang Rio siya. License. And then, iodized ang laman niya. Ayan siya. Tapos, ito ay refillable. Ayan. And then, next. Ito. So, tanggalin natin yung package. Tanggalin natin yung bubble wrap. Kasi baka mabasa. Okay, naka-bubble wrap siya. So, ito. So, Kikkoman soy sauce. Ayan siya. Diba? Tapos, alam ko refillable. Ito yung butas niya. Ayan. And then, ito ay from ayan, Sandia, USA. Ayan siya. Ayan, refillable. Diba? Ang ganda. So, ang wala pa ako nito yung olive oil, tapos yung mga pasta. Ayan. Tapos yung mga wine. Sa mga pricey kasi. And then, last one is another Hello Kitty na Turno na pantulog from Thailand.
So, ayan yung design niya. Ayan. So, next. Ito. So, nilagyan ko lang to kasi alam ko napakita ko na to sa inyo yung nakaraang vlog ko. So, ang laman nito is kung napanood nyo yung another vlog ko tungkol sa regalo sa akin ng asawa ko. So, ito yung pahabol ko na binili. Kasi wala akong ganito. So, puro lipstick yung maraming ganito. So, ito yung aking brow pencil. Ayan siya. So, ayan. Ayan siya. Ayan yung design niya. Tapos, ang kulay na is soft brown lang. So, parang light brown. And then, kasama to sa akin, pili sa akin, ng Katidal. Kasi may promo sila last month. Ito. Yung Hello Kitty Katidal Love Strawberry for Philippines. So, ito. Ayan. Ang aking hand mirror. Yan, may plastic pa siya, kaya medyo malabo. So, ito yung design niya. So, nakasulat, Hello Kitty Love Katidal. Ayan siya. And then, meron siyang Sanrio sticker dito. Ayan, maganda to. Pag nagmi-makeup, hindi mahirap gamitin. Ayan. And then, next naman is dumako tayo sa aking prize sa nakaraang raffle ng Bebem's Corner. So, pakipollow nyo po ang page na Bebem's Corner for more authentic items din. And then, pakipollow din po ang aking Facebook page. Ayan. So, nanalo po ako ng 2 beses. First time, nanalo. Ayan. Pangalawang beses ko pa lang itong nananalo. So, ang laman nito, ito yung eco bag. Ayan. And then, another is yung Her Beauty product. Ayan siya. Ano ang laman nito Her Beauty natin? So, andito, may balot pa. So, ito yung pouch. So, ayan. So, ito rin yung sa likod. Ayan siya. And then, ito yung etiketa. So, Sanrio original talaga yun, yung sticker. Hindi siya license. Talaga siya, totoo talaga siya. Her Beauty product siya. Ayan, ang ganda ng shala-shala ng ng palawit na. Yung chain. Ayan, parang golden. Tapos, ang laman nito is ito. Ayan. So, unang laman is nandito yung salamin. Siya. Pakita ko yung salamin. Pocket mirror lang to. Maganda to pang travel. Yung isang salamin, ang ganda. Etong nasa taas, ito yung yung basta, okay, ito na lang pala, yung nakaka-focus na, salamin. Naka-zoom. Kasi ito yung parang normal lang. Ayan. Normal. Ito yung zoom, ito yung normal na mirror. So, ang ganda. Tapos, parang may, parang foam pa siya. Or parang, para pag nalaglag, hindi agad bababasag. So, laman is, meron ako dito. Ano ba to? So, ayan. Wow, ano ba to? Parang ref magnet. Parang magnet. Ayan. Tapos, ang ganda. May leather pa siyang lugar. Ayan. Na tapos, nakaukit dito yung pangalan Hello Kitty. Ayan. Ganda ng laman. Tapos, so, andito yung tali. And then, merong, ano ba to? Push pin. Na si Bads Maru. Yung character na nandito. So, ayan. Ito yung tali para dito. Ayan. So, next naman is dumako tayo sa pinakiligan regalo sa akin. So, isahan na natin dito. Package na to. Tada!
So, ayan. Kita pa lang sa packaging na kung anong laman niya. So, meron na ako magagamit sa aking pagbablog. Kasi meron na akong ring light. So, ang ginagamit ko kasi ngayon hindi ring light, guys. Ito ang ginagamit ko. Ayan, diba? Yun, meron na akong gagamitin sa susunod. So, ayan, kulay pink siya. Kulay pink ba tama? Oo, kulay pink. Yun siya, yun yung box niya. Ang laki. Ayan. So, and then, ito, syempre, from So, ang nagbigay pala nito sa akin ay si Sis John. So, thank you, sis. Yun, sobrang happy. So, thank you. Unexpected. Ito. So, yun nga pala guys, follow nyo din siya sa kanyang YouTube account. So, ayan po, paki-like and subscribe na rin po siya and support na rin po. So, ito yung kulang sa akin. So, dahil, meron ako nito, yung isa itatabi ko, tapos yung isa gagamitin ko. Yun siya. And then, ito rin, meron ako nito. Pero itatabi ko yung isa, tapos isa gagamitin ko. Kitchen strainer siya, stainless. So, ayan. And then, ito, phone case na leopard design. Ayan. Para sa aking phone. And then, last, another Hello Kitty na classic na drawer. 3-layer na drawer. So, ayan. So, hindi ko pa nagagamit yung ganito. Pwede ko siyang gamitin. Siguro sa pag meron akong working table dito sa bahay. Ayan siya. So, yun lang guys. So, sana nag-enjoy kayo sa aking haul sa araw na to. So, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell button para updated kayo sa aking every upload. So, yun lang guys. And thank you for watching. Bye-bye!